Assalamualaikum, Ramadan Kareem sa lahat ng ating mga kapatid na Muslim na nagdiriwang ng Ramadan ngayon. Isang mapagpalang araw po ng Sabado sa ating lahat. Magandang hapon, Gitnang Silangan, magandang umaga Amerika, at magandang hapon Europa. Sa mga kayong panig ng mundo ngayon, isang magandang buhay po sa inyong lahat. Kayo po ay nanonood sa special coverage ng Bantay COVID-19 Middle East Edition. Welcome to the special coverage of Bantay COVID-19 as we bring you the latest here in the Middle East. Makakasama po natin ang ating mga correspondents mula sa Riyadh, Jeddah, Asir at Eastern region sa Saudi Arabia. Kasama din natin ang ating correspondents sa Dubai, United Arab Emirates, sa Doha, Qatar at sa Muscat, Oman. At meron tayong mga special guests ngayong hapon na ito. We will be joined together by our guest from Kuwait. Walang iba po kundi ang isang tanyag na human rights lawyer, ang Deputy Secretary General po ng Kuwait Human Rights Society, si Atty. Atyab Al-Shatti. Makakapiling din po natin ang Consul General po ng Philippine Consulate General in Dubai, United Arab Emirates. Walang iba kundi si Consul General Paul Raymund Cortes. At makakapanayam din natin ang Labor Attache po mula Muscat, Oman na si Labor Attache Greg Abalos na makakasama po natin. At syempre meron din tayong makakapiling na isang aktibo sa bayanihan ngayon sa Doha, Qatar na kilala bilang si Nene. Kaya dyan lamang po kayo at samahan kami rito sa Middle East Edition special coverage po ng Bantay COVID-19. Aming ihahatid po sa inyo ang mga kaganapan dito sa Gitnang Silangan. Ito po ang inyong kapamilya na si Maxi Santiago mula rito sa Kuwait. Dito sa Kuwait, muling na-extend ang public holiday hanggang May 28 at inaasahang balik trabaho ang lahat sa mga pangpribado at pampublikong mga institusyon pagdating ng May 31. Ngayong Ramadan, nagpatupad ng bagong curfew ang gobyerno ng Kuwait mula alas 4 ng hapon hanggang alas 8 ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin ang Polo OWA food drive sa pakikipagtulungan ng mga Filipino leaders para magbigay ayuda sa mga OFW rito sa Kuwait na naapektuhan ng public holiday, ang iba na wala ng trabaho o no work, no pay. At para sa update ng bilang ng mga kaso ng COVID-19 dito sa Kuwait, ngayong 25 ng Abril, pumalo na sa 2,892 ang sumatotal na kaso ng COVID-19 sa bansa. Merong 278 na bagong kaso ngayong araw, 58 ang nasa ICU, 656 ang naka-recover, magandang balita yan. 19 naman ang naitalang namatay at merong 2,217 active cases. Ito ay base sa talaan ng Kuwait Ministry of Health. Isang nakakalungkot na balita naman dito sa Kuwait, isang Pinoy na engineer na nagpositibo sa COVID-19 ang naiulat na nagpakamatay umano sa Amiri Hospital kahapon dahil umano sa matinding depresyon matapos niyang mabalitaan na siya ay tinanggal sa trabaho ng kanyang kumpanya. Ang biktima na nagtatrabaho sa isang kumpanya sa Abu Dhabi, United Arab Emirates ay ipinadala siya ng kanyang kumpanya sa Kuwait para pangasiwaan ng isang proyekto noong Marso pero na-stranded nang magdeklara ng public holiday sa Kuwait. Yan ang pinakahuling ulat mula rito sa Kuwait at kasama natin ngayon ang isa sa mga kilalang abogado, human rights lawyer dito sa Kuwait. At pag-uusapan po natin ngayon ang karapatan ng mga manggagawa, hindi lamang mga Pilipino, kundi lahat ng mga expat workers dito sa Kuwait, lalong-lalo na ngayon dahil mahigit isang buwan na o magdadalawang buwan ng public holiday at marami pong mga manggagawa ang nawalan ng trabaho o di kaya no work, no pay. This afternoon, one of our special guests is a well-known Kuwaiti human rights lawyer. She's the Deputy Secretary General of the Kuwait Human Rights Society, and we would like to welcome Atty. Atyab Al-Shatti to the TFC News, the Middle East edition for our special coverage of Bantay COVID-19. Hi, Ramadan Kareem, attorney, how are you doing? Hi, Maxi. It's really nice to hear from you again. And it's lovely how you say Ramadan Kareem. So Ramadan Kareem to you too.
Thank you. Thank you. So how's Ramadan with you? This is the second day, right? Yeah, it's the second day. We are fasting, we are cooking, we are shopping before the curfew starts, so it's pretty crowded. Yeah, so this year's Ramadan is very different from the previous Ramadan, right? So a lot of adjustments. Of course, especially with the coronavirus crisis going on, the curfew, and people are not getting together the way you used to be, just to keep everyone safe. It's getting really difficult. But manageable. It is manageable. Ala Karim. Unlucky. Yeah, attorney. We all know that with the public holiday, after Kuwait has declared a public holiday in March 12, a lot of we can say thousands. In fact, in the newspaper, it was published that around 250,000 workers were affected by this public holiday, and then a lot of them were displaced. A lot were terminated, and right now thousands are under no work, no pay status. So, what can you say about this thing that's happening now in the country? Yes, so there are very important points, and thank you for letting this out. Thank you a lot, Michelle, for using this web to speak, to let me speak. First of all, please calm down. I have heard from you saying that there is one Filipino worker who committed suicide, thinking that his working contract, is determined. Please calm down. Companies would want to do any kind of trick to just run away from paying wages and financial obligations. But guess what? The law is in your side. So do not think that terminating the contract is applicable, especially under such circumstances. I mean, for terminating the working contract, the adopted resolution, the resolution that stated public holiday, stated for the private sector to partially work, do not entail the permanent closure of any of the establishments. The resolution stipulate a number of temporary measurements leading to a temporary partial closure, not a permanent, which means the companies are not permanently closed, so they do not have the right to terminate the working contract. The working contract cannot be terminated due to a force majeure, or let's say sudden circumstances like the coronavirus incidents, as this requires the impossibility to implement contractual obligations. This is not generally applicable in this case. One must refer the provisions of the labor law before applying a general principle such as the force majeure. The reason is that labor law is a private law, and the rule is private law's limit to general principle. So back to the labor law. Article 44 to Article 50 of the labor law mention the different cases in which the labor contract shall be determined, not any. In these cases mentioned, if there is a force majeure, or if there is an exceptional circumstances such as what we are facing now, which mean, in a very brief word, the employer do not have the right to just terminate the working contract because there is a coronavirus spread. And this is a low gap, or let's say a low shortfall in the labor law, because the labor law do not state any obligations or a legal status to what happens to the working contract in case of coronavirus occurs, while in the civil law it is mentioned there. So in this case, you should not only look at the labor law, but you should take a really good look at the civil law, because it mentions exactly the difference between a forced majeure and exceptional circumstances. What we are facing now is exceptional circumstances and not a first major. What is the difference to a worker? The difference is terminating the contract cannot be happening because the institute, or let's say the company he's working for, is still exists, still running its business. There's only a partial closure. It's still going. It's not permanently closed. The ministerial decree is not closing the work permanently, which means the working contract would still take effect. Everything is still happening.
workers are still entitled to their wages. So please, you need to spread this as much as you can. People should not be scared that their working contract is terminated or something. So, in other words, attorney, with what's happening right now, because we are on a public holiday, most of the establishments are closed right now. So, our workers here, most of the workers, the expat workers, are on a no work, no pay status. So, they're not getting their salaries, and a lot are getting hungry. They don't have any more money to buy food. Now, when the public holiday is over, let us say on May 31st, and when everything opens up again here in Kuwait, can they file a complaint in the Shu'on at the Ministry of Social Affairs and Labor if their company has terminated them or did not give them their salary during this period from March 12 until this time because of the public holiday? Yes, definitely, Maxi. So what is happening now that the courts are closed? Shu'un, as you mentioned, is Yes. people cannot seek justice to ask for their rights. This is why they are being hungry or starving. But as soon as this finishes, they can ask for their full rights. And if, God forbids, there was a huge damage, they can also ask for indemnity, or let's say compensation from from the employer. So we need to know something very important. Some companies are trying to manipulate this law by not terminating the contract but paying less wage. So they're saying, Yes. hey, I'm not going to terminate, but instead of taking 500 every month as a wage, you'll be taking 250. So what is happening is even the workers are just, they do not have the backup or the backbone to say okay, or to say I'm sorry, to refuse this, because they think that, hey, if I didn't accept the 250, I will be starving. This is what I have Yes. to, this is the only option. And even such agreement will not be considered by the judge. What I mean is this agreement is false. They are agreeing under circumstances, they are pushing the employees to accept this without their actual will. They're just accepting it because they don't have any other option. This is the only option available. So due to the law, there are a lot of codes in the labor law that stated such agreement is false and not applicable even if the employer himself agreed in a written statement. So let's say that the employer forced the employee to state that he accepts Yes. in his own will to decrease his salary. Decrease. Yes. This will be viewed by the court and not accepted. So you're saying, attorney, that deducting or decreasing the salary or cutting the pay right now is not also allowed by the law. I mean, under the labor law of Kuwait. So it's Of illegal. Are you It saying is that? Just exactly. It is a violation to a worker's rights, to a human rights, and it's a violation to the national laws, especially the working laws, the private sector laws. So, someone would ask also, there's another kind of game that the company is trying to pay. Is it possible to consider a labor contract on hold? So they cannot terminate the working contract. They cannot decrease. They want to put it on hold. The working contract can't be suspended for a period of time of no more than 10 days in the interests of an investigation. So it's not just the company says, hey, I'm going to terminate you for 10 days and then we're going to go working again, the same salary, same job. No, this should be supervised by the Shu'un. That's number one. The I see. the contract can be suspended in case when it is impossible to implement the contract, such as when the Iraqi invasion happened in 1990. And this is not happening today. I mean, the ministerial decree said that the holiday is only for the the government and the public sector. While, as you see, Maxi, a lot of migrant workers are still working, such as for an example, Al Ghanim workers, Batain workers, a lot of very famous known companies who are still working in Kuwait. So Yes. Yeah.
So the contract cannot be on hold, okay? Article 61 of the labor law do not stipulate that it's allowed to suspend the labor contract if the establishment is closed for a reason beyond the worker's control, which means me as an employee, it's not my fault. And you cannot put it on hold. You cannot terminate me. You cannot decrease my salary. Moreover, the Public Authority of Manpower has stated that employers who businesses are suspended must not force their workers to leave on a periodic leaves or to reduce their salary. This is also what's happening now. They cannot reduce the salary, they cannot determine, or they cannot even put it on hold. Hey, let's force the employee to take an annual leave. Yeah, he should take like a month from his salary. This Yeah, should the forced leave. Yeah, so that they were a lot of them were forced to take their annual leave, so they'll get their full salary. That's what has that's what happened and still happening right now, they attorney. cannot force them to take an annual leave because even if the law gave the authority for the employer to state when is the annual leave, still they can't force them to have it. At least I mean the law gave them the right to state the first 14 days of this annual leave, but regarding the rest 16 days, it's up to the worker to decide when to have them and not the employer. So Okay. they cannot force them. The employers cannot force them. You take this so that you'll have your full salary right now. No, definitely no, definitely not. Okay. So, attorney, in other words, when this public holiday is over, so these affected workers, like around 250,000, according to the record published on the newspaper on the Arab Times, the displaced workers, they can complain to the Shuon. Of course, they should seek for justice. This is their basic right. They are protected by the law. They should not be terrified or commit suicide. Please know your rights. You are protected by the law. You have the right to take your full salary. You have the right to still continue with your working contract until the end of the period of the working contract, and they cannot decree your wage. Okay, so this is why people sometimes ask, how do the consequences of coronavirus affect the labor contract in the private sector from a legal perspective? As per the law, the employer is required to provide safety equipment in the he is also required to send quarantine to those employees who are suspected to carry the virus and those who are already infected by the virus. Not determine their contract, but to give them quarantine time, which means they have to stay at home and still get paid. Okay, the employer has the right to identify the period of paid annual leaves for the working during any time of the year regarding the first 14 days, which I have mentioned, not the whole Yes. annual leave, so as to not to manipulate the law, not to use the law against the employee who have the right to choose his annual leave whenever he wants to. If the infected worker was given a sick leave, the employer may not dismiss the worker from his job during the annual leave. As per as per the labor law, the employer is required to pay the full wage of the worker during the partial or complete suspension of the establishment, except procedure and identified by the law, which definitely do not include the coronavirus crisis. Okay, in this case, the worker is entitled to receive his full entitlements as per Law 6 of the year 2010, 3 months notice allowance, end of service benefits, leave balance allowance, overtime, flight tickets, whatever, call it everything they are entitled to, they must have. Okay, the employer is not allowed to force the worker to take an unpaid leave. So that's very clear, attorney, and our viewers are thanking you for explaining the Kuwait labor law, protecting them from this phenomenon right now, wherein most of the employers are cutting their salaries off, not paying their salaries, and some have been even terminated. Just in case after the public holiday, attorney, can they also seek the help of the Kuwait Human Rights Society, if ever?
Definitely. I have already posted the hotline, and you know it, 222-51510. Please call for help. We used to have this project I told you about, Maxi. I don't know if we have the time enough to explain it, but it used to provide like legal services, legal consultations. Hotline are still running. Yes. We can still help people. That's really good news, Attorney. I know you're very busy and you are preparing for the iftar right now with your family. So we really appreciate your time joining us here on the TFC News for the special coverage of Bantay COVID-19. And thanks a lot for explaining to us and for giving us this legal knowledge on what to do, especially at this time with all the workers who have been affected by this COVID-19 pandemic here in Kuwait. And they're suffering from not receiving their wages. Some have been terminated and some have their salaries cut. So thank you very much, Attorney, for providing us with this information. Any words or would you want to leave our viewers? Yes, thank you, Ms. Maxi. I just want to remind them that the labor law is their backbone. They are protected by the law. This is number one. Number two, we have already spread booklets regarding the labor law. Remember when I came to Pinoy Arabia and Yes. brought a lot of booklets in 7 languages? They explain the labor law, but these booklets do not mention anything regarding the coronavirus crisis or any kind of crisis that happened. You know why? Not because these booklets are missing the law, but because the law itself have a gap or a shortfall. It have never regulated what happens when a force majeure or special circumstances happen, which are mentioned in the civil law. So a one must know a lot regarding the labor law and the civil law. In the civil law and the support law firm have already published a study in Tagalog language. Yeah, To yes. Okay. Yes, and I have sent it to you, Maxi. It shows the difference for people, the difference between the forced major and these special circumstances. Because the forced major is the situation in which people would lose their rights. There is nothing, everything is definitely closed. But this is not happening in Kuwait. What's happening is special circumstances. The private sector is partially closed. Some are closed. Some minimize the working hours due to the ministerial decree. This is why people are still granted with their right. Thank you a lot for your work, Ms. Maxi. Thank you for your time. Thank you. You look Shukran, Hayati. Thank you. I Shukran, wish everyone Attorney. And Ramadan Kareem to you again. Ramadan came to you, dear. Okay, masalam. Ayan po. So there we have it, Attorney Atyab Al-Shatti, the Deputy Secretary General of the Kuwait Human Rights Society, explaining to us our legal rights. As a worker here in Kuwait, we are duly protected by the Kuwait Labor Law. At pagkatapos yun po, kanyang ipinaliwanag sa atin na walang karapatan ang mga employer o mga kafil o mga kumpanya na tayo po ay bawasan ang ating mga sahod, tanggalin tayo o i-terminate sa pagkakataong ito dahil sa COVID-19 na hindi naman natin kagustuhan, at wala rin karapatan ang mga kumpanya na bawasan ang ating sahod. At pagkatapos itong public holiday, kung inyo pong nais na magreklamo sa Ministry of Social Affairs and Labor o SUON, maaari po ninyong gawin yan dahil nakasaad po sa labor law ayon kay Attorney Atyab Al-Shatti. At handang tumulong ang Kuwait Human Rights Society sa lahat ng mga manggagawa na gustong humingi ng tulong sa kanila sa pagkakataong ito. Ayan po. Maraming salamat, Attorney Atyab Al-Shatti. Ngayon naman ay dumako tayo sa Dubai, United Arab Emirates. Ating kumustahin ang ating kapamilya doon sa Dubai na si Raquel Salinel. Raquel, magandang hapon o magandang gabi na dyan sa Dubai. Kumusta na? Ano ang latest sa Dubai ngayon? Balita namin, magbubukas na raw ang mga malls o bukas na ba? Oh, ewan ko kung good news yan sa lahat or sa iba, kasi yung iba actually takot pa rin lumabas dahil nga papansinin nila kung ano yung trend, kung ilan yung bagong cases, makikita nilang tumataas talaga. So kahit na sinabi nilang magbubukas na nga yung mall,
at saka meron ng bagong timings. Medyo takot pa rin silang lumabas. Anyway, unang-una, maraming salamat at nakasama namin kayo uli sa hapon na ito para ma-update kayo. So, simulan ko lang muna, ilang numero na ba meron ng COVID-19 cases dito sa UAE? So, kahapon lumabas ito. Ito ay nasa 9,281 na. That's the total number of COVID cases sa UAE. At ang pinakabago, merong 525. So, medyo nakakatuwa lang kasi yung recovery naman mataas din. Ito ay nasa 1,760 na ngayon at kahapon nga may naulat na 123 new recoveries at may 64 naman ang nasawi. Ayon yan sa ulat ng MOHAP or Ministry of Health and Prevention. So, patuloy pa rin naman silang nagtitest. So, meron na tayong nasa 32,000 ang kataong dumaan sa COVID-19 test sa bansa. So that's good. Patuloy lang talaga. Samantala, Maxi, para malaman Yes, lahat, ang office timings dito ngayon will be from 9 a.m. to 2 p.m. At ito ang ikalawang araw ng Ramadan at ikalawang araw din ng bagong National Sterilization Program sa Emirates. So dati na 24/7 sarado, no? Ngayon, or 24/7 na sarado at you need to have a move permit para makalabas ka, makapag-grocery, to buy medicines and all. Pero ngayon, allowed na kaming lumabas without permit. Except kung sila ay lalabas ng 10 o'clock ng gabi hanggang 6 o'clock. So from 24/7 hanggang 10 p.m. na ngayon hanggang 6 o'clock the next day. Kung kailangan yung lumabas, you have to apply for a permit. Ano pa ba ang ate? At syempre, kailangan pa rin magsuot ng mask. Optional na yung paggamit ng mga gloves or mga guantes. Huwag niyong kakalimutan na merong multa yan na 1,000 dirhams. Sayang din yan kung makakalimot kayong magdala ng mask at mamumultahan kayo. So, para rin sa inyong protection yan. At ito pa, good news, mag-ooperate na rin ang Dubai Metro bukas. Ang timings will be from 7 a.m. to 11 p.m. At pwede na rin bumisita para dun sa mga kapatid nating mga Muslim, mga kapamilya nating Muslim, yung mag-iftar. So, pwede na rin silang bumisita sa kanilang mga kapamilya, pero tatandaan nila na 5 tao lang dapat sila sa isang lugar. Otherwise, medyo problema yan kasi yung social distancing is also important until now. And of course, pwede na rin silang mag-exercise ng 1 to 2 hours sa labas, jogging, walking, para mabawasan yung mga pinagkakain, kakaluto sa bahay habang naka-quarantine, ano? So, pwede na kayong mag-exercise mga kapamilya. At bukas, I think kayo din, meron nang nagsimulang nagtrabaho. But they have to remember na 30% lang ang total number ng workforce ang pwedeng pumasok. At what else? Okay, yung sa malls, it will be open from 12 p.m. or 12 noon until 10 p.m. Oo. So, pero dapat isipin din nila, hindi po lahat pwedeng pumunta ng mall. Yung 2-year-old hanggang 12 years old, hindi pwedeng pumunta doon. At lalo na yung ating mga lola, nanay na nasa 60 years old, hindi po kayo allowed pumunta sa malls. Huwag muna po kayo mag-malls dahil delikado pa rin. Lalahanin natin ang ating kinakalaban ngayon na isang virus. So, yan muna ang ating update dito sa UAE. And allow me, mga kapamilya and Maxi, to introduce our special guest. Nagpapasalamat tayo dahil pinaulakan tayo ng ating paboritong conjen na si Paul Raymund Cortes, who will update us on the repatriation program sa ating mga kapamilya. At the same time, he will also update us kung meron bang pagbabago sa timings ng consular services. So, Conjen, maraming salamat po. Batiin natin ang ating mga kapamilya. Maraming Hi, salamat po. Conjen. Maraming salamat. Hi. Hello, Maxi. Hello, Ella. Welcome to TFC News. Thank you for welcoming me so warmly. Maraming salamat. Magandang hapon. Almost magandang gabi na po sa ating mga nanonood. At tulad nga po na sinabi ni Rachel, ay talagang nagsisimula na magbukas ang Dubai at kasama nito magbubukas na rin ng konsulado. Medyo natagalan ang pagbukas natin dahil naantay po natin ang go signal ng host government. Pero tulad din na sinabi ni Miss Rachel na 30% lang ang talagang natin maaaring i-accommodate sa loob ng konsulado. Hindi naman natin sinasabi na immune
ang konsulado, immune sa mga regulasyon. Pero syempre, ang kalaban po natin dito ang virus. Kaya kung kailangan ang physical distancing. Kung noon ay meron tayong halos 700 o 800 na tao na labas-pasok sa konsulado sa loob ng isang araw, we can only do maybe 30% of that. So much less than 800, maybe around 250. And we have to disperse that over the number of hours in a day. Ngayon, meron din po tayong mga backlog kasi nag-stop tayo ng consular services as nung March at dahil nga sa lockdown ng Dubai at ng UAE, kung kaya uunahin po muna natin na matapos muna yung backlog ng March hanggang April 25 ang mga may passport appointments at kung ano-ano mga appointments na kailangan. So, ang ginawa po namin was to call them one by one para schedule sila within the next couple of days para ma-accommodate namin silang lahat. And lahat naman ito kasi, we're not just doing this out of free will or whimsical yung ating, dahil gusto nga natin mas kukonti muna para may konting distansya din ang mga kababayan natin inside the consulate at hindi siksikan at, it might even worsen the spread of the virus. So lahat po ng consular services namin tomorrow ay per appointment at naglabas din po kami ng abiso, ng advisory kagabi kung ano yung mga kailangan gawin ng mga kababayan natin, lalong-lalo na sa mga kababayan natin who missed out yung kanilang mga passport appointment noong Marso at noong Abril sa gitna ng ating lockdown. At the same time, since magbubukas na rin po yung ibang Dubai offices bukas, we are hoping to help out about 100 of our kababayan sa kanilang mga outpass at and hopefully mas schedule na namin ang repatriation nila. Ang Emirates naman po kasi ay may schedule na lumipad papuntang Pilipinas at ito na nga every 3 or 4 days. So kunwari, nung huli nila ay April 24, ang susunod naman po nila ay April 28 and then April 30 and then to be determined by Emirates Airlines in the next couple of weeks or even months. And itong sa April 28, meron tayong mga 40 kababayan na nag-signify ng kanilang intent to go back home. And we are bringing them to Emirates Airlines on the 28th, and hopefully we have another batch on the 30th. And lahat naman ito inaayos po ng konsulado in collaboration with Dubai Immigration and of course our government back home. Kasi pagdating nila sa Pilipinas, meron nga po tayong mandatory quarantine to be arranged by OWA naman. Opo. Conjen Paul, regarding sa repatriation po, sino-sino po ang kasali rito? Mga documented ho ba? Undocumented? So, who can avail this repatriation program under the embassy's supervision? Opo. Nung 3 weeks ago, we came out with an advisory sa mga asking our kababayans kung sino mga gusto umuwi. Ang una naming sinabi na kung ikaw ay residente dito, ibig sabihin may trabaho ka, meron kang employer, ang responsibility of bringing you home will be that of your employer. So pangalawa, alam naman ho natin dito na maraming pumapasok sa UAE na tourist o kaya visit visa. So sinasabi namin, kung ikaw ay tourist visa at visit visa lamang at wala kayong employer, obviously, ang tutulong sa inyo sa pag-repatriate niyo ay ang Philippine government. Pero naglabas din po kasi ang host government natin, ang UAE, na lahat ng validity ng visa ay hanggang the end of December. So 2020. So which means kahit na nag-expire yung visa ninyo as of March 1 o kaya April 1, lahat yan valid until the end of the year. So pag tinanong ngayon yung mga kababayan natin if they want to go home, then they are thinking twice kasi like nagbukas na nga ng Dubai, kahit na konti pa lamang, unti-unti nagbubukas, syempre andun pa rin yung hope na ibang kababayan natin na maybe they could stay a little longer, and maybe grab the opportunities habang maaga pa, habang nandito pa sila. And so far about 1,000 yes po. Conjen, yung mga pauwi, yung sasama sa repatriation, libre ho ba ang ticket, Conjen? Sasagutin ho ba ng
ating gobyerno o ng employer, or paano po ang sistema dyan sa Dubai po? Well, yun na nga po, Maxi, kung ikaw ay isang residente o kaya may trabaho ka at may employer ka at gusto mong mag-repatriate, ang dapat magbayad ng ticket mo, obligation, will be that of the employer under the UAE law. Kasi di ba ang labor law dito, they bring you here and then they also bring you back home. And they also will pay for your fare kung ikaw naman ay mag-avail ng mga annual leave nila. Because 3 or 4 weeks ago, nagsabi din ang labor ministry dito na maaari namang mag-apply ang mga mga empleyado ng kanilang annual leave instead of doing it at the end of the year usually. So ngayon, instead of spending it here during the lockdown, uuwi na lang sila ng Philippines. And yun na nga sana ang gagawin ng mga employer. They will be the ones to pay the tickets. At meron nga tayo mga companies lumalapit sa consulate asking us kung ano ba ang kailangan nilang gawin with regard to sending their employees back home. And as I said, it's mandatory for the employers to do so. Pero kung ikaw naman ay tourist visa, Maxi, na wala ka naman employer, na wala naman tutulong sa'yo, wala ka naman kontrata to hold on to, ang gobyerno ng Pilipinas ang tutulong sa iyo para makauwi. Pero syempre, it all depends sa mga kababayan natin. You know, we cannot force people to go back home. Pero kung talagang gusto na nila, decidido na sila at intent na sila na umuwi, sabihin lang nila sa consulate at bibigyan namin sila ng schedule on their repatriation. So hopefully nga, April 28 may 44 tayo. Sa April 30 meron din tayo susunod na batch na naman. Okay. Conjen, ulitin ko lang kasi Sige, El. Max, i-follow through ko lang to kasi last Saturday we also reported about this. So ulitin lang natin yung mga gustong umuwi sa Pilipinas, yung talagang wala rin, hindi sila makahanap ng trabaho. Narito na yung gobyerno na tutulong sa atin. So they have given us this email addresses. So kung sa Abu Dhabi kayo, please take note, atn2@abudhabi@gmail.com. Kung sa Dubai naman kayo, atn@pcgdubai.ae. At Conjen, paki-brief lang po, no? Kasi may nagtatanong sa atin ngayon. Nag-email daw sila, ano daw po yung susunod na proseso? Are you going to email them back or are you going to call them back and then inform them on what step to do? Kasi like, you know, they followed all the documents needed, yung requirements and all, but some of them are still waiting for the email. Alam ko, ang bilis yung sumagot kahit anong oras ako nag-PPM sa inyo, sumasagot kayo. So I'm sure somebody is on top of it and they will receive a response. So can you just briefly tell us, ano po ba yung step na dapat nilang expectin after they email it? Sige po. As soon as you are able to send us yung mga detalye ninyo through the ATN email, tatawagan po kayo at i-interviewin ng aming ATN staff just to make sure na talagang gusto ninyo umuwi. Kasi meron na rin ho tayo mga nagba-back out. And pag nabili na po namin yung mga ticket na yan at nag-back out kayo at that very moment, hindi na po natin mailipat yung mga pangalan ng ticket ninyo to another person who may wish to go back home at kailangan din bayaran ng gobyerno yung ticket na yan na hindi nagamit. At yun ho ang medyo delikado pero nakakasayang kasi we're using public funds. So dapat medyo mas sinop tayo sa paggamit ng mga ticket na yun, ng pera ng publiko. So kung binilan na tayo ng ticket, kung pwede sana wala na magbaback out. That's why it's very important that as soon as makatanggap kami ng information na gusto ninyo umuwi, talaga i-interviewin namin kayo to make sure at hahanapan natin ng bagong flights schedule para sa inyo. Ngayon po, sa Riyadh at saka sa Jeddah, Philippine Airlines po yung ginagamit nila. Nagcha-charter po sa ang Pilipinas para sunduin yung mga kababayan natin. Sa UAE at sa Dubai at saka sa Abu Dhabi, ang ginagamit po natin commercial. Etihad sa Abu Dhabi, Emirates naman dito sa Dubai. Kung kaya't mas stricto when it comes to flexibility kung sino mga idadagdag at sino mga ibubuk natin. At the same time, since commercial flights din po yan, lahat po ng mga gusto umuwi, babayaran man ng gobyerno, babayaran man ng kumpanya, naghahabol yan. So nag-aagawan sa mga ng seats. And tandaan po natin minsan pagka
pagka nag-book na ho kunwari ang isang kumpanya ng 20 or 40 or even 50 seats na yan na hindi mabebenta to the other people, kaya nag-aagawan at mabilisan po na kailangan bilhin ng ang mga seats na ito. And once you are able to tell us na uuwi na nga ako, so ang consulate naman will now go to Emirates Airlines and ask them, ito ang mga gusto umuwi, meron ba tayong upuan para sa 40 o 50 o 60 na ito? Kung wala, ayan, mag-hati-hati. Depende ho sa schedule ng Emirates. Ngayon po, kung talagang maramihan na, let's say 200, 300 na ang gusto umuwi from Dubai o kaya from Abu Dhabi, ang usapan po namin ni Ambassador Joy Quintana ng Philippine Embassy ng Abu Dhabi, siguro ipupull na natin lahat to. So yung 300 na gusto umuwi from Dubai, then we can ask Manila to help us with a charter flight from Philippine Airlines. Otherwise, kung hindi tayo ganun karami o konti-konti, then we have to be then we will use the commercial flights po ng Emirates and Etihad po. Okay. Conjen, regarding the exit clearance, yung mga, lalo yung mga undocumented, gaano po katagal na pinoproseso dyan sa Dubai ang mga exit clearance ng mga undocumented po? Well, yun na nga, itong mga nakaraang araw, since lockdown po ang buong gobyerno, wala po kaming ma-applyan na exit passes para sa mga kababayan natin na gusto umuwi. So itong Sunday ho, meron tayo hopefully mga 100 na a-applyan na at tutulungan makakuha ng exit clearance. Ito ho yung mga hindi ho tourist visa to kasi pag tourist visa at visit visa, so wala, and active pa rin yung kanilang mga visa, ibig sabihin they can fly out anytime. Pero pag ikaw ay na-issuehan ng visa dito, o kaya ikaw ay nag-abscond, kaya ikaw nag-overstay, yun yung mga kailangan natin tulungan na kunan ng exit visa sa Dubai Immigration para mapayagan umuwi ng Pilipinas. So, uulitin ko rin yung kanina. So, yung kanina nga ho, tourist visa kayo, visit visa kayo na active pa lang, so ibig sabihin you can leave the country anytime kasi hindi kayo nag-overstay. That's why we have to clarify yung and we have to interview lahat ng mga sumusulat sa amin. Kasi we have to find out kung nag-overstay nga ba sila. Kung hindi naman, ayan, may separate na pwede na kayong i-book at any time. As long as you are, as long as you've made up your mind. Yung mga kababayan natin na may visa na, may working visa dito, residente, pero nag-abscond sila, may overstaying charges sila, yun ang mga tutulungan naman natin papunta sa Dubai Immigration para maka-exit sila, para mabigyan sila ng exit and eventually mabook na natin sila pauwi ng Pilipinas. Okay po. Malinaw na malinaw po, Conjen. Ngayon, Conjen, tatanong ko lang, puro outbound lang ho ba ang flights ngayon? Wala pang mga inbound na commercial flights? Wala pa po. The UAE still has not allowed yung mga residente. Same yung here. Di ba maraming mga kababayan yung naabutan ng lockdown, nandun sila sa Pilipinas, hindi sila makabalik dito. So hanggang ngayon, medyo sarado pa rin ang borders natin. Although sinabi naman ng gobyerno dito na sige po. Okay. We are like, okay. Please do not leave. Please do not leave the home country to come to UAE. So, because yun nga, sinabi naman ng gobyerno na yung mga resident visas ninyo are still valid kahit na na-expired during the lockdown period all the way until the end of the year. So yung binigay ng government dito na extension until the end of the year, blanket po yan. Resident visa, diplomat visa, tourist visa, visit visa, lahat yan hanggang the end of the year. So, Consul, last question po. Ilan na daw po ba ang nag-apply na pauwi? Ilan doon ang naka-tourist or visit visa? Yun na lang po. Medyo marami ho nag-apply noong una, mga 900. Pero pagka inisa-isa na natin yung mga applications nila, tinitignan natin na 181 lang ang tourist visa. The rest, meron silang employer. The rest, meron silang resident visa. Which means if they want to go home, it has to be with the employer obligation. So out of this 181 naman, slowly yung iba, they want to stay on a little longer kasi nga po of the factors that I've mentioned. They want to take, see if they can, take
chances and grab the opportunities while they're still here. So yung iba, nag-change the mind. 44 have said, okay, finally, yes, uwi na kami. So they were booking them on the 28th of April, and then hopefully with another batch as soon as ito naman, and as soon as the number of people are finalized. Okay. So, maraming salamat po, Conjen Paul, sa inyo pong pagsama sa amin ngayong hapon. Baka meron pa po kayong gustong sabihin sa ating mga viewers before we finally let you go. Sure. Okay. Andito po ang konsulado. If you need any questions on your passport appointment o kaya yung mga civil registration, please do not hesitate to email us or follow our Facebook page po. Andun po lahat ng mga schedules din namin. And also, I'd like to clarify, yung mga DOLE-AKAP programs naman po, it does not really fall under the consulate. Although, syempre, one country team tayo. Kasama po natin ang labor attache natin. And, we work very, very closely with them. But the DOLE-AKAP program is under auspices of the Department of Labor and Employment. So, lahat po ng mga decision-making, the policies, are under the purview of our polos. While the consulate is there, standing side by side with all our government agencies, the decision on the quota or whatever the policies are as far as POLO, DOLE-AKAP, and OWA programs are concerned are with POLO. Ayan po. Maraming salamat. Siguro po baka next episode we can have our labor attache in Dubai to be our guest kasi marami po nagtatanong sa ating mga viewers tungkol doon sa $200 na cash assistance, Conjen. Oo nga po. Medyo marami at I think some 25,000 applications were sent in as of April 21. And then ngayon na ata umabot pa ng 28 or 27. Medyo marami. And imagine if our polo staff would look into each and every one of those applications. At talagang mahirap. But as far as I know, 1,000 na po ang nakakuha ng kanilang mga ayuda. Dami rin. So maraming salamat 20 lang, Conjen, 25,000 eh. So talagang malaki talaga yung gusto nila. So ito lang yung singit ko lang kasi para din maklear kasi kawawa naman din yung consulate, lagi silang nabubugbog ng mga reklamo hindi klaro na itong food aid na to or itong financial aid na to hindi naman talaga sa kanila. So Conjen, thank you na update kami. So nung nag-close daw sila noong April 20, merong 25,733 ang nakapag-apply. So yun lang po, maraming salamat. Pasigit-sigit lang talaga hinahap. Maraming salamat. Maraming salamat, El. Maraming salamat din po, Consul General Paul Raymund Cortes from the Philippine Consulate General in Dubai, United Arab Emirates, as he has given us an update on the back to operation po ng Consulado simula po bukas. At pakicheck na lamang po ang FB page at website ng PCG Dubai para po sa proseso ng inyong appointment kasi by appointment po dahil alam niyo naman, social distancing pa rin dahil sa COVID-19. At yung mga gustong umuwi, makipag-ugnayan din sa ating konsulado nang sa gayon ay malaman din po niyo kung paano ang proseso ng repatriation. Ayan, maraming salamat sa ating kapamilya sila Kalsalinal mula sa Dubai, United Arab Emirates at kay Consul General Paul Raymund Cortes. At ngayon, dumako naman tayo sa Asir region kung saan malamig-lamig ang panahon ngayon doon. Ating alamin kung kumusta ng ating mga kapamilya sa Asir region at ating kumustahin ang ating kapamilya na si Debbie Jane Pangan. Debbie, kumusta ka na dyan sa Asir? Meron na bang dumating na ayuda o food drive dyan sa bulubundukin ng Asir? Kumusta ng ating mga kapamilya dyan? Debbie? Habang inaantay natin si Debbie, dyan lamang po kayo dahil mamaya, pagkatapos si Debbie ay makakapiling din natin ang labor attache po ng Muscat, Oman. Yung mga nagtatanong sa $200 na cash assistance mula sa DOLE-AKAP program, ating alamin ang update mamaya sa Oman. Debbie? Asa na si Debbie Jane Pangan? Yes, good afternoon, Miss Maxine. Ay, good afternoon! Nandiyan na siya. Yan, finally. Kumusta na?
Kumusta na Pwede dyan, na? Debbie? Okay na ba? Magandang hapon. Ako sa dyan sa Asir. Magandang hapon. Ano na ang Ramadan huling Karim. kaganapan dyan sa Asir Medyo region? naging effective Ramadan yata Karim. yung Go ahead, Debbie. Ramadan Karim. Kahapon, wala kaming cases dito. Subalit ngayon, may isang positive case, no? Dito sa Khamis particularly, 2 daw sa Abha. Pero maraming salamat at naging effective yung ating Yes, Debbie, nawawala-wala ka. Hello? Yes, Debbie? Hello po. Sorry. Ayan, sige. Yun Okay, po, balikan medyo natin. naging maganda yung live natin. Okay, balikan natin muli si Debbie. Debbie, yes, go ahead, Debbie. Naging maganda po ang epekto. Yeah, naging maganda yung epekto at panawagan natin last live, Miss Maxi, kasi ngayon nag-initiate na yung ating mga kababayan dito sa Asir region. Banggitin ko lang ang ibang mga Filipino community organizations like ang ating Supreme Guardians Legionnaire Incorporated. Nag-start na silang mag-collect ng kanilang mga pwedeng itulong sa ating mga kababayan na nawalan ng work, nawalan din ng sweldo, para makapag-start na kami ng food bank drive namin this coming weekend. At the same time, yung iba nating mga frontliners, nurses themselves, lalo na sa Saudi German, pasalamatan ko lang sila. Sila na mismong nag-i-initiate ng kanilang bayanihan para ngayong sweldo daw sila ay magko-collect ng kahit magkanong halaga na pwede nilang itulong at mamimili sila ng mga groceries para sa ating mga kababayan na nawalan ng trabaho. Subalit may maraming katanungan sa ating mga kababayan na dressmakers, beauticians pa rin at mga workers sa mga coffee shop. Follow up lang dun sa last time natin na paano nila ilalodge, siguro ma-address natin yan mamaya kay Tito Charles, ang kanilang mga application form. Yung daw pong COVID-19 Jeddah at gmail.com, hindi daw po na-accept yung mga iba nilang application form. So, humihingi po sila ng alternatibo o other email address para ma-lodge o masumite ang kanilang mga application form for the financial aid or for the ayuda or for the program ng DOLE-AKAP. So, sa ngayon, marami din po ang nagtatanong kung paano, kailan, paano nila matatanggap yung financial aid, ano daw po ba ang basihan para makuha nila yung mga tulong na yon, Miss Maxi. So madaming mga katanungan. Okay. At the same time, follow up lang daw po. Paano na daw po yung mga makaka-participate yung mga dito sa probinsya, kagaya ng Abha at Khamis, kung gusto na nila magpa-repatriate. Yun po ang mga tanong nila, since alam natin no, wala namang Abha Jeddah or Abha Riyadh na kung saan sila pwedeng pumunta. So yun po ang isa sa mga katanungan ng ating mga kababayan dito, Miss Maxi. Siguro yung mga katanungan yan, Back to Debbie, ay ibibigay natin kay Consul General Ed Badajos kapag naging guest natin siya sa mga next episode natin. At itatanong din natin na sa kanya kung paano magiging proseso ng repatriation. Yung mga gusto umuwi galing Abha, paano sila, walang domestic flight ngayon, di ba? Galing Abha, papunta ng Jeddah. Pero lang flight, Jeddah to Riyadh. Tapos Riyadh, papunta ng Pilipinas. So yun ang ating tatanungin. Ngayon, tungkol naman sa food drive, Debbie, ano na ang sabi, wala pa rin bang ginagawang pagkilos ang Polo OWA sa Jeddah para sa Asir region? Hindi ba nakikipag-ugnayan ng mga Filipino organizations dyan para makapagsimula na ang food drive? Sa ngayon po, wala pa rin pong abiso o tulong nanggaling mismo sa Polo, sa ating Philippine Consulate General Jeddah. Nag-encourage lang ang ating Consul General Badajos
sa mga area coordinators ng bawat lugar dito kagaya ng ASER region sa Abha. So ngayon po kami na lamang at ang iba nating kababayan ang nagsisimula at ongoing ngayon yung pagkolekta namin ng mga tulong. We are eyeing on May 5 na mabuo na namin o medyo baka dumami na this week para naglista na kami. May mga as of now 39 or around less than 50 people na ang gustong mag-avail ng tulong. But so far it's a self-initiative program na talagang kami-kami lang dito ang nag-start ng food bank drive together with the other community leaders. Sana nga ay sana ay makarating din ang tulong sa inyo diyan ng DOLE-OWA at mabigyan din ng ayuda ang ating mga kababayan bukod pa sa ginagawa ninyong pagkilos diyan. So mabuhay kayo, Debbie, at yung mga Filipino organizations diyan sa ASER region. At yung mga katanungan mo ay itatanong natin yan kay Consul General Ed Badajos o di kaya kay Ambassador Adnan Alonto sa Riyadh kung ano ang pwedeng gawin ng ating mga kababayan dyan sa ASER region. Maraming salamat sa iyo, Debbie. Ramadan Karim. Mag-ingat ka. Ramadan Karim. Mag-ingat kayo dyan. Salamat po. So ating po napakinggan ang ating kapamilya sa ASER region na si Debbie Jane Pangan. At hanggang ngayon, karamihan sa ating mga kapwa OFW ay naghihintay pa rin ng ayuda mula sa DOLE-OWA para sa food assistance at sila rin po ay nagpa-follow up kung paano sila makakapag-apply doon sa $200 cash assistance sa ilalim ng DOLE-AKAP program. Isa yan sa mga laging itinatanong ng ating mga kapwa OFW dito sa Gitnang Silangan. Ngayon naman ay dumako tayo sa Muscat, Oman at ito bit-bit ng ating kapamilya na si Rowan Soldevilla, ang labor attache po ng Muscat. At ating alamin sa kanila kung kumusta po ang ating mga kababayan doon at yung update naman sa DOLE-AKAP cash assistance sa Muscat. Rowan, kumusta na dyan sa Oman ngayon? Kumusta ang Ramadan? Ramadan Karim, Ramadan Karim din. Kumusta na kayo dyan? Okay. Okay lang. Ito, curfew pa rin. Paaga ang curfew. Alas 4 ng hapon curfew na. At matatapos ng alas 8 ng umaga. Kaya tahimik. Wala masyadong mga, alam mo na, yung mga iftar na malakihan. So, kanya-kanya lang iftar o futur sa bahay ngayon ang mga tao dahil nga sa pandemic na ito na bago ang kalakaran ng Ramadan ngayon, ang pagdiriwang. So, kumusta naman dyan sa Muscat? Okay, Maxi, dito ay patuloy pa rin ang pagtaas ng mga tao na na-infect ng COVID-19. Ano? Sa ngayong araw ay nasa 115 na ang additional na-infect ng COVID-19 as of April 25. At sa kabuuan ay meron ng 1,905 at sa 10 ang namatay. At ngayon ay meron ng 4 na recoveries. No? So, nag-extend ng lockdown. No? Supposed to be dapat natapos ang lockdown noong April 22. Pero ang Supreme Committee on COVID-19 ay in-extend nila hanggang May 8 ang quarantine o lockdown sa buong Muscat or sa buong Oman. At gayon din ang Mawali Market ay sinara na nila starting today. Yung Mawali Market kasi, Maxi, ay dito nakakabili ng mga prutas at gulay na mura at mga sariwa pa. Pero sa ngayon, dahil sa patuloy na pagtaas ng COVID, ay sinara muna ito pansamantala until further notice. So far, wala pa naman din ditong curfew at nakakabili pa rin ang mga ating mga kababayan dito na daman lang alamang at marami sa ating mga kababayan dito ay nawalan ng trabaho at yung iba naman ay no work, no pay. At kung kaya sila ay umaasa ngayon at naghihintay ng tulong sa ating gobyerno dito sa Philippine Overseas Labor Office at napakaswerte natin dahil nakasama ngayon ang ating hardworking labor attache dito sa Oman. Papakilala ko sa inyo ang ating labor attache, si Labor Attache Greg Abalos. Kumusta po kayo, sir? Lalo na sa mga kaibigan natin. Welcome to TFC News po, Labat Greg. At kami natutuwa at pinaunlakan po ninyo ang aming imbitasyon dito ngayong hapon. Kumusta na po dyan sa Muscat po? Busy sigurado kayo sa pagproseso ng mga
application po para sa DOLE-AKAP. Thank you rin po sa inyong invitation para magkakaroon po kami ng pagkakataon at na ma-explain po ang ating ongoing evaluation and processing ng ating mga DOLE-AKAP applications. Nag-issue rin po kami ng advisory noong April 23, just like all the other labor attached agencies ng POLO. Dahil nga po yung maraming applications na pumasok. So depende po yan sa allocation na binigay sa atin po sa Oman. Binigyan po kami ng 3,000 na initial allocation. So we are working on that. Dahil nga po umabot na po sa 5,000 plus yung mga applications. So we decided na just to inform them na may cut-off date kami. Although hindi naman namin sinasabing denied na kaagad kasi may possibility naman na magkakaroon ng additional funding according to the information that we got from Manila. So ngayon po, bali ilan po lahat, as of today, ilan na po ang natanggap ninyong application po para sa cash assistance po? As of yesterday, we received, as of this morning, we received mga 5,500 plus, no? Okay. 5,500 plus. Hindi pa yun kasama dun sa nadala sa, kasi po we requested them to send it through a specific email. Yung iba po kasi pinapadala pa rin dun sa isang email, yung regular email po ng Polo Muscat. So minsan hindi pa namin nabibilang yon, marami pa rin pumapasok doon. Pero hindi na namin binabalik sa kanila, binabato na lang po namin sa email for DOLE-AKAP lang. At ang quota po ng Muscat po, kasi dito po sa Kuwait ay 10,000 po, sa Riyadh naman ay 9,000, at dyan sa Oman po 3,000 po, 3,000. So 3,000. So sumobra na po ng mahigit 2,000. So, Opo. pero patuloy pang pagproseso niyan na labat. Opo, tuloy-tuloy po kami. Actually, nagsimula po kami mag-payout 2 or 3 days ago. May payout na. That's really good. Po. Paano po ang proseso ng payout dyan, labat? Through a remittance center din po ba? Or dinadaanan nila dyan ang pera o hinahatid po ninyo sa bahay nila? Paano po ang sistema ng disbursement po ng cash assistance? Initially po, ang plano talaga dito is really through interbank transfer. Pero alam po natin yung nangyari, pati nga dito sa Muscat, limited po yung banking hours nila. So what we did was, aside from yung pag-send po through the bank, yung interbank transfer, kasi kinukuha po namin yung bank accounts nila plus yung phone, so tinatawagan po namin. Medyo mabagal po kasi ang advice ng bank nga ho kailangan dun sa CDM, dun sa ATM centers. Pag sa ATM centers po, pag umabot na ng 2 yung staff namin na naghuhulog, kinakatok na siya ng mga nakapila. So we have to make some adjustments. So ang ginawa ho namin, yung mga malalapit lang ho dito sa Muscat, tinatawagan na po namin. So kahapon, we invited them to come over dito sa Polo, kahit sa labas man lang kasi close nga po tayo. And in a very discreet way kasi bawal nga po yung yung pagkumpol-kumpol. Opo, so we advise them to pumasok lang sila but in a very discreet way. Yung iba naman po na medyo marami-dami, like kunyari they're 10 or 15 or 20, at tinatanong po namin, pinupuntahan na po namin sa kanilang accommodation. Ang problema is that's only within Muscat kasi nga po may barikada. So right now, just a while ago, before this meeting, nag-uusap po kami kung paano kami makapagpadala dun sa Salala and other areas, considering nga po itong limitation sa banking system. So we will work that out, find a way. Nakiki-coordinate din po kami sa PhilCom dito, yung authorized na Filipino Community Organization, kung paano po namin ma-transfer sana yung funds sa Salala because that's 1 hour 30 minutes by plane para doon po sa mga na-approve po na applications doon. Labat, ilan na po ang nakatanggap as of today, more or less, ng cash assistance po? Ayun.
mga 200 plus pa lang. At So least far. meron na po. May mga nakatanggap, which is good news. Kasi yung iba sabi, lista lang kami ng lista, wala kami natatanggap. So at least ngayon, may nakatanggap na po, 200 na, 200 plus. Bukod po dyan sa cash assistance, kumusta naman po ang inyong food drive dyan? Kasi dito sa Kuwait din po, aktibo ang Polo OWA at sa iba pang mga posts sa pagbibigay ng ayuda sa mga displaced OFWs. So, kumusta naman po ang ayuda dyan, Labat? Bago actually yung may meeting kami kanina bago tumawag si Rowen, no? So tinuloy na lang nila because we tap the assistance also of yung Filipino community rin, no? But before that, nagkaroon na kami with OWA at nakiusap na rin kami sa Filipino community, ay yung Philcosok na grupo, dahil nga po doon sa areas na hindi maabot ng polo because of the barricade. So nagkaroon kami ng arrangement na mag-share kami ng funds together with whatever funds na na-generate nila para yun ang gagamitin namin. Ni-specify po namin yung ang mailalagay po doon sa per pack, no? Para doon po sa mga na-identify. So nag-agree din po kami na magkaroon ng isang master list. We sounded off to all organizations, whether they're with Philcosok o hindi, para sana magkaroon ng master list. Kasi gusto nating, marami rin po naman mga kababayan na kanya-kanya po silang tumutulong, pero we are going out of our way at nakikiusap na mas maganda sana kung we centralize it para po hindi po nauulit. Meron po kasing nakakuha na ng dalawang beses, iba-ibang grupo, pero marami rin pong hindi man lang nakakuha. In fact, yesterday I was awakened by a message coming from our secretary na merong isang sasalala na isang beses na lang siya, isang araw daw kumakain. So we found a way to get in touch with him, and we were able to remedy yung situation po nila immediately. That's really good, Labat. That's really good. You know, you go out of your way to help our kababayan there. Kahit nasa salala sila, nagagawan pa rin po ninyo ng paraan. Mabuhay po kayo. Rowan, baka meron ka pang katanungan before we let Labat Greg go, dahil alam natin may meeting siya ngayon, kaya lang pinagbigyan niya tayo. Kaya maraming salamat po talaga, Labat, for giving us this time to be with us sa TFC News po. Sir, tanong ko lang, currently po ba meron po tayong for repatriation ng mga kababayan natin for repatriation? Actually, Rowan at everyone here, the other day, nagkaroon po kami ng meeting with the Ambassador and Consul Arvic Arevalo regarding a letter coming from itong Association of Petroleum Groups, no? Meron, ang tawag sa kanila is OPAL. And may information sila na 98 Filipinos o Filipino OFWs ang na-identify nila na mare-repatriate, and they are sila mismo ang mag-provide ng ticket going back home. But considering nga po itong situation natin, we are the embassy, sina ambassador po and sina consul are in the process of identifying who this yung mga taong to para po mas mabilis at mapadali ang kanilang pag-alis po pag na-lift na po yung lockdown. Sir, meron na po ba nakarating sa inyo na report na merong Filipino na infected ng COVID-19? Meron po. May initially ang official report na nakarating sa atin is may 3 Filipino. Kaya lang as of date, they were able to recover po. They were able to recover. That's from the information is from the Ministry of Health po. So lahat sila naka-recover? Yun po ang aming information. Okay, that's good. Sir, meron po ba kayong message para sa mga kababayan natin dito sa Oman kung saan sila pupunta just in case kailangan nila ng AKAP assistance? Open pa po naman yung ating email address. Kuminsan po kami ay humihingi ng paumanhin kasi talagang ang dami po yung hindi na po yung ang dami pong pumapasok. So
with a limited po na tao, medyo hindi namin ma-address kaagad-agad lahat. So kami po ay humihingi ng paumanhin at sana ay patience po ng isa't isa. At finally, sana, Rowan, salamat din sa inyong tulong na magkaisa-isa tayo dito para dun sa pagbibigay rin ng relief goods. Kasi siguro kailangan din ho nating explain sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga OFW, na yung mga relief items po, hindi po ito katulad ng DOLE-AKAP na pwede silang tumawag tapos sasabihin na dalhin nyo yung aming relief goods dito sa harap ng aming bahay ngayon din. Kasi yung relief goods po talagang pinag-aanuhan po natin, pinagtutulong-tulungan natin kasi kung pondo lang po ng Polo at saka OWA ang ating gagamitin, hindi po yan talaga magkakasya para sa lahat. At ang kailangan ho natin ngayon is tulong-tulong kasi kahapon meron nga pong galit na tumatawag. Ako na mismo ang nagdala yung relief item sa kanyang bahay sa harap. But I explained it to her kasi po kailangan yung mga ibang tao po natin dito, we have to use them for whatever kasi limited na po tayo ng tao. But I went there precisely po para ma-explain sa kanya na itong relief po ay hindi po yung parang sasabihin mo na bigyan mo na ako, wala pa ako nakukuha ngayon. No? So, parang ito po, tayo po ay nagre-request. At basta po nakapasok yung pangalan at meron naman po, we will go out of our way to napupuntahan sila. So tuloy-tuloy po yung aming distribution ng relief items. May mga volunteers po tayo dito sa Polo. Kaalis lang nila, lalabas na naman po ulit. At sana nga po magkaroon pa tayo ng additional funds dito para makaabot tayo sa lahat. Labat, bago ko po kayo pakawalan, meron pong isang katanungan dito mula sa ating tagapanood, si Mona de la Cruz, nasa Oman po siya ngayon. Sabi niya, Labat, nasa Oman kasab daw siya, pero kalahati lang daw po ang sahod na kanyang natanggap ngayon. Ano po ang pwede niyang gawin na Labat? Alam mo Mona, sabihin mo sa kanya, i-message na lang niya ako. Ang number ko is 791-821-69. Ayan, so para mag-usap kami, i-WhatsApp na lang niya ako para ma-guide ko siya ng no? Ayan, brinodcast ni Labat ang kanyang ang kanyang numero. Hindi lahat ng mga mga polo, mga embassy officials binobroadcast. Kaya ayan, sa lahat ng mga taga-Oman, kung may kailangan po kayo sa Polo OWA o sa Philippine Overseas Labor Office, lapitan lamang po napaka-aktibong Labor Attache po dyan sa Muscat na si Labor Attache Greg Abalos at siya mismo ang naghahatid ng ayuda sa bahay-bahay. Kaya napakaswerte ho ninyo dyan sa Muscat at maraming salamat po sa magandang balita dahil nagsimula na raw po ang payout ng $200 cash assistance. May 200 nang nakakatanggap na mga OFW doon. Patuloy pa rin silang tumatanggap ng mga application para po sa DOLE-AKAP cash assistance. Mayroon ng mahigit 5,000, although ang quota ay 3,000 para sa Oman. Pero wag ko kayong mawala ng pag-asa habang may buhay, may pag-asa. Maraming salamat po, Labor Attache Greg Abalos, sa inyong pong oras na iginugol para sa amin. At alam namin busy po kayo ngayon at meron kayong nasa kaligitnaan kayo ng meeting na kayo po ay nag-guest dito. So thank you and mabuhay po kayo, Labat. At maraming salamat. Salamat. Sa ating kapamilya na si Robin Soldevilla dyan sa Muscat, Oman. Ayan, so dumako naman tayo sa Doha. Sa Qatar, kumusta na ba sa Doha ngayon? At buhay na buhay ang tunay na diwa ng bayanihan sa Doha at maraming mga ayudang nakakarating sa ating mga OFW na pinangungunahan ng mga iba-ibang organisasyon at maging mga individual. Ating kumustahin ang ating kapamilya na si RD De Leon na nasa Qatar ngayon. Hi RD, magandang gabi dyan sa Doha. Kumusta ka na? Hi RD. Ayan, magandang gabi po Miss Maxi. At magandang gabi sa iyo RD. Nanonood po, Ramadan Karim sa mga kapatid po nating Muslim. Ramadan Karim din. Kumusta ka na dyan? Okay naman po kami dito.
at ibabahagi ko po sa inyo ang mga latest updates dito po sa Qatar. Ngayong araw lamang po ay nadagdagan na naman ng 833 confirmed case dito sa Qatar na may total na po na 9,358. Meron naman tayong 929 recovered patients at 10 total number of deaths. Samantala po, naglabas ng circular ang Qatar Charity na patuloy pa rin po silang magmamahagi ng mga food assistance sa lahat po ng expatriates na naapektuhan ng COVID-19. Kailangan lamang po nilang mag-register sa www.qch.qa/corona-health. Ayan, once na nakapag-register sila doon at na-approve, makakatanggap po sila ng SMS at coupon number. At pag yun po ay nakuha na nila, pumunta lamang po sila sa pinakamalapit na Almira branch at ipakita yung SMS para makuha nila yung food assistance na mula sa Qatar Charity. Tama po yung binanggit nyo kanina dahil marami pa rin po talagang mga kababayan natin yung naapektuhan ng COVID-19. May ilang mga grupo at organizations at individuals po talaga ang walang kapaguran na namamahagi na kanilang blessings. At isa na rin po dito yung special guest natin. Mula po nung na-feature yung kanyang story, marami pong na-inspire sa kanya at sinundan yung kanyang magandang hangarin na makatulong sa ating mga kababayan. Mga kapamilya, pinapakilala ko po sa inyo si Miss Joanne Toribio o mas kilala po sa tawag na Nene. Hello, Miss Hello, Nene. welcome to TFC News. Magandang gabi dyan sa inyo sa Doha. Kay Miss Joanne Toribio o Nene. Kumusta na po kayo? Hello? Ayan. Habang inaantay natin. Hello po? Hello, Miss Maxine. Hi, kumusta po kayo? Welcome to TFC News sa special coverage po ng Bantay COVID-19. Kumusta po ang ating Ramadan dyan? Tuloy-tuloy pa rin po ba ang inyong pagkawang gawa dyan sa Doha? Yes po. Opo. Continue pa rin po. Nasaan po kayo ngayon, ma'am? Andito po sa bahay, bawal lumabas. Bawal lumabas. So, kumusta naman po ang inyong food drive na ginagawa po ngayon? Actually, okay naman po. As in, ang dami po talagang Pilipino na nangangailangan ng pagkain araw-araw. Marami din po mga nagme-message sa akin na kahit panawid gutom lang nila. Ngayon, bali, ito yung naumpisahan namin noong March 31. Ang sabi ko, kung pwede, tumulong kami mag-asawa sa mga nangangailangan. Tapos, sabi ko, titigil kami sana sa anniversary namin mag-asawa. Sana maabutan namin yung araw ng anniversary namin dalawa. At ngayon nga, is anniversary namin. Wow, happy anniversary! Ilang years na po kayo? Nasa 26 days na po. Yung anniversary. Yung anniversary. Yung anniversary! Yung inyo pong anniversary ng inyong kayong mag-asawa. Okay. We are 19 years na po kami, ma'am. 19 years. Kala ko 26 days. So, 26 days na po kayo nagkakawang gawa at 19 years kayo. Yes. Okay. Happy 19th. Isang taon na lang, 20 years na. So, congratulations po. At God bless you more sa inyong ginagawang pagtulong sa ating mga kababayan dyan sa Doha. So, hanggang kailan po ninyong gagawin yung pagbibigay ng food packs po sa ating mga kababayan dyan sa Doha? Okay. Actually, we are planning to stop ngayon sana. Kaso, after nung namigay ako, parang daming blessing dumadating sa aming mag-asawa. Wow. Yeah, the more you give, the more you receive. Naka-CFC t-shirt. Hindi namin ina-expect na maraming gustong tumulong. Kaso, para sa akin kasi, ayaw ko nang may mga donation kami, like money, ayaw namin. Ngayon, may mga gustong tumulong, kaso parang natatakot ako eh. Gusto kasi namin yung manggagaling sa amin talaga. Pero sa awa naman ng Diyos po,
Pagbukas ko ng pintuan sa umaga, may nakalagay ng mga bigas diyan sa labas at mga manok. Tapos meron din mga nagbibigay, which is yun yung pinapatakbo ko araw-araw at hindi po tumitigil yung mga tumutulong sa akin. So, parang there is no way to stop as long as may nasa likod ko po. That's really good news at pagpalain pa po kayo sa inyong mga ginagawa at sa lahat po ng mga tumutulong, baka may mensahe kayo sa kanila at sa ating mga kababayan naman na humihingi rin ng tulong at naghihintay rin ng mga food packs ninyo. Yes po. Una sa lahat, gusto ko pong pasalamatan ang grupo ng United Qatar OFW COVID-19 dahil sila po yung paraan na bakit tumatakbo tong mga pagkain na niluluto ko. And then sa isang Qatari na tumutulong sa akin na magluto na si Mariam Al-Meraiki, na araw-araw po siya tumutulong sa akin magpadala ng pagkain pangdagdag po. And then sa likod ko na mga ibang tao like sila May Guevara, Cyril Enele, si FC Qatar, Jerry De Mouse, Gulay at iba pa, malaki po yung tulong nila sa akin. Lalo na po sa CFC, mga prayer warrior ko po sila. Ngayon, ang masasabi ko lang po, gusto ko lang ipaabot sa mga sa lahat na sa panahon ngayon, hindi po importante ang pera dahil hindi po natin nagagamit sa ngayon. Ang importante po ngayon is magtulungan dahil walang ibang magpapakita ng totoong pagmamahal kundi ang pagtulong natin sa kapwa. Ayan. So maraming salamat po Ms. John Toribio, mas kilala sa pangalang Nene, sa iyong pagtulong sa ating mga kababayan dyan sa Doha. God bless your pure heart at sa lahat ng mga bumubuo ng inyong kawanggawa dyan. Sana pagpatuloy yan and God will bless you more for doing all those good things at happy 19th anniversary sa inyo ng inyong asawa po. Thank you very much. Maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa amin at kami po ay inyong sinamahan dito sa TFC News at makakaasa po kayo na kami po ay susuporta sa inyo at nandiyan po ang aming kapamilya na si RD De Leon sa Doha para po kayo ay matulungan din kung ano po ang inyong mga gagawing pagkawanggawa para po sa ating mga kababayan dyan sa Doha. Maraming salamat po and God bless you more. Thank you. And thank you, RD, sa yung updates. Sana sa susunod ay makapili naman natin si Labor Attache David Desdicang dyan at mabigyan din tayo ng update tungkol dyan sa $200 cash assistance ng DOLE-AKAP. Hopefully, at di kaya yung ating mga kaibigan dyan sa Philippine Embassy sa pangunguna ni Ambassador Alan Tibayan at pakikumusta na din kina Consul General Russell Reyes at Vice Consul Bench Seledio. So ingat lang RD and Salamat po, ingat po kayo. Maraming salamat. Ayan, so ating pong napanood si Ms. John Toribio, isa sa mga nangunguna sa pagkawanggawa po at pagbibigay ayuda sa ating mga kapamilya sa Doha at napakinggan din natin ang update mula sa ating kapamilya sa Qatar na si RD De Leon. Ngayon, dumako naman tayo sa Riyadh, Saudi Arabia. At alam naman po natin, pangalawang araw na po ng Ramadan. Kumusta kaya ang Ramadan ngayon sa Saudi? Alam naman natin, sarado mga moske at ang tarawih o ang night prayers ay lahat ay gagawin lamang sa mga tahanan dahil nga sa pandemic na ito. Zaria, ating kumusta ng ating kapamilya ni Zaria Kamid sa Riyadh ngayon. Kumusta na ang Ramadan dyan sa Riyadh? Zaria, nandiyan pa ba si Zaria? Ayan, paki-on lang ng mic, Sherwin, kay Zaria. Ayan. Hi, Zaria. Welcome to TFC News. Kumusta na? Walang audio si Zaria. Ayan. Hello? Ayan. Ayan, okay na. Sige. Go ahead. Ramadan Karim sa'yo. Magandang araw sa ating mga kapamilya sa Pilipinas at sa buong mundo, sa ating mga viewers. Yes. Nag-umpisa kahapon, Miss Maxi, ang buwan ng Ramadan, ano?
Yeah, go ahead. Yes po. Nag-umpisa na ang buwan ng Ramadan kahapon pero hindi pa rin maaaring buksan ang mga mosques para sa tarawih at sa mga nagsasala. Ito ay bungsod pa rin na measures na pinapatupad sa kaharian. Noong April 21, 2020, nag-anunsyo ang Ministry of Interior na sa buwan ng Ramadan, ang oras ng curfew para sa mga lugar na maaaring makalabas ay mula alas 6 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Ito ay binago. Binago ito, Miss Maxi, mula alas 9 na ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Nangangahulugan na maaaring lumabas ng bahay kung mamimili ng alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Walang pagbabago sa ilang patakaran kagaya ng pamimili ng healthcare o food supply sa kani-kanyang area lamang. Bawal isama ang mga bata, isang pasahero lamang sa private car ang maaaring isakay at mahigpit pa rin ang social distancing. Noong April 23 naman ay nag-anunsyo ang Ministry of Interior na sa buwan ng Ramadan ay magbubukas ang mga restaurants mula alas 3 ng hapon at magsasara ng alas 3 ng umaga. So, Ms. Maxi, kung gustong makabili ng pang-futur o ito yung meal before breaking the fast, maaaring mag-take out ng mga restaurants sa lugar na maaari lamang magalawan sa loob ng window hours. So, ito yung alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Pagkatapos ng curfew ay maaaring bumili ng panghapunan o pang-suhur o ito yung meal before, after fasting. Ito yung meal before fasting, food delivery na maaari order online o gamit lamang ang mobile app mula alas 3 ng hapon hanggang alas 3 ng umaga. So pinapayuhan pa rin ng embahada ang mga kababayan na manatili lamang sa bahay hanggang maaari at sumunod pa rin sa mga ipinapatupad. Bati sa mga kapatid ng at tapos na ang paghihirap sa lukuyan ng mundo. Hiling din niya ng ang pag-asa at kapayapaan sa sangkatauhan. Samantala, tuloy pa rin ang pagbibigay ng basket. Ang Ministry and Social Development, meron siyang proyekto para sa mga expats at sa mga Saudis na kung sino ng food baskets. So may mga nakatalagang charity organizations sa bawat region na matawagan na kung sino ang humingi food basket na ito. Sa Riyadh, naka-assign dito ang Albir Charity Organizations at maaari nilang tawagan 920-00-0676. So hindi ko alam kung maaaring makita ito sa screen natin, Miss Maxi, pero inuulit ko, ito yung mga organizations na maaaring magbigay ng donations sa ating mga sa mga expats at sa mga Saudis. Ito yung tinatawag nilang food basket. So ulitin ko lamang, sa Riyadh po, Albir Charity Organization, pwedeng tawagan ang 920-00-0676. Maaaring tumawag alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Miss Maxi? Okay, so kumusta naman ang ikalawang araw ng Ramadan sa iyo dyan, Zaria? Okay naman? Hindi siya katulad dati, Miss Maxi, yung alam mo na yung mga garbong iftar at araw-araw hotel na may mga pa-coupons, mga palibre. Ngayon wala tayong makukuhang mga ganon at walang mga ganong pagtitipon. So simple at sa bahay lamang. Ganun pa rin at ang mga mosque ay mga sarado pa rin. So, hindi pa rin maaaring magkaroon ng tarawih at pagsasala sa mga prayer halls. Talagang maraming nabago sa Ramadan ngayon, pero syempre ang pinaka diwa ng Ramadan, alam naman natin kung ano ito, lalo na sa ating mga kapatid na Muslim. Yung mga social gatherings ay physical na aspeto lang yan. Ang pinaka-importante ang spiritual na aspeto ng Ramadan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Zaria, sa iyong update at alam ko nagmamadali ka na dahil magluluto ka pa para sa iftar ng iyong pamilya. Malapit ang futur. Ayan, so maraming salamat sa iyong update at mag-ingat ka dyan. Stay safe. At ngayon, dumako naman tayo sa ating kapamilya na nasa Riyadh din ngayon at bibigyan tayo ng update. Ano ba ang mga iba pang kaganapan dyan sa Riyadh? Lindon Abali ang ating kapamilya doon. Hi, Lindon. Si Florante daw muna. Ayan. Akala ko si Lindon. Sige, unahin muna natin si Florante. Pumunta muna tayo sa Eastern Region.
for the first time ay makakapiling natin ang ating kapamilya sa Eastern Region. Nasa Alcobar siya ngayon, si Florante Catanus. Kumusta na dyan, Flor? Sa Eastern, na-miss ka namin ha? Kumusta na dyan ang Ramadan? Paki-on ang mic, Sherwin. Okay, thank you. Ayan po. Hello. Yes, Hi. go ahead. Hi, hello Maxi. Magandang gabi sa iyo at sa lahat ng ating manonood. At Ramadan Karim sa mga kapatid nating Muslim. Kumusta na kayo dyan sa Eastern Region? Ito okay lang. Medyo bagong gupit tayo ngayon. COVID haircut yan. So ang kaganapan ngayon dito, Maxi, sad to say na may mga bagong cases tayo ngayon ng infection, which is 1,197. At ang total confirmed cases na ngayon sa Saudi Arabia ay 16,299. At ang total recoveries naman ay 2,215 at ang mortality ay 136. So patuloy pa rin na nag-iingat ang ating mga kababayan dito para makaiwas sa sakit na COVID-19. Sinusunod pa rin nila ang batas na pinapatupad tulad ng social distancing. Maging sa ilang supermarkets o hypermarkets dito ay ipinapatupad din ang social distancing at hindi agad pinapapasok ang mga tao sa loob ng hypermarkets. Kaya bagay na naging sanhi ito ng mahabang pila sa labas ng hypermarkets. And then tungkol naman sa financial assistance na $200 nakapanayam natin si Labor Attache Rediluz Conferido ng Polo Aero. Ayon sa kanya, umabot na raw sa 9,261 applications ang kanilang natanggap as of April 23. Sa 9,261 application na natanggap, 2,133 applications na ang na-process at na-evaluate at 691 naman ang naaprubahan. So meron ding daw 1,442 applications na ibabalik nila dahil kulang sa dokumento at ang iba ay hindi under sa Polo Aero jurisdictions. Bawat posting daw ay merong ceiling o quota na tinatawag kaya hindi daw lahat na mga kababayan natin ay mabigyan ng $200. Sinabi din ni Labat Confir pumasok na raw na pera Pilipinas pero ito ma-access dahil hindi pa na-release ng bangko ang kanilang checkbook. Tuloy-tuloy pa rin ang food drive ng tunayan nakapagbigay na assistance sa 1,950 W sa Eastern Saudi. Sa mga kababayan natin na may katanungan ukol sa financial assistance at food drive ay makipag-ugnayan lamang sa kanilang Facebook page na Polo Eastern Region Operations KSA. Flor? Opo. Ilan ang quota dyan sa Eastern Region para sa DOLE-AKAP? Actually, nilabat kung ilan talaga ang quota dito. Yan ay itatanong natin sunod sa kanya. Okay, pero so far, ilan na ang natanggap? Kasi sa Riyadh, 9,000 lang ang quota, no? Pero ang natanggap last week, nakausap natin si Labor Attache Nasser Mustafa, mahigit 18,000 na, no? So dyan sa Eastern Region, ilan na lahat ang natanggap na application? Ang natanggap nila na application ay 9,261. Okay. Meron na bang nabigyan? Wala pa. Wala pa. Pero may pera na raw, may pera na pero hindi pa nila makuha sa bangko dahil hindi pa na-issue sa kanila ang checkbook. Okay. Ang importante may pera nang dumating. Kaya lang, nais nating alamin kung ilan lahat ang pwedeng bigyan. Kasi yan ang laging tinatanong ng ating mga kababayan. Ilan ba ang pwedeng makatanggap dyan sa Eastern Region? At saka isa pa, Flor, tungkol sa repatriation, natanong mo ba kay Labat Conferido kung paano magiging sistema ng mga gustong umuwi? Kasi via Riyadh ngayon, halos lahat ng mga flights ay via Riyadh. So paano sila pupunta ng Riyadh, yung mga gustong umuwi na? Max, sabi nila ba, sa may mga katanungan, makipag-ugnayan lamang sa kanila sa Polo Aero sa ating mga kababayan. At kapanayamin natin ulit sila ba tungkol dyan?
Sana nga ano no, sana ay maging guest din natin siya dahil maraming mga OFW dyan sa Eastern Region ang nagtatanong. So mas maganda sana kung atin din siyang maging guest dito sa TFC News para masagot niya agad-agad din. Flor, sana imbitahan natin siya muli, baka pwede na next week. Yeah, sa susunod, inshallah. Ayan, maraming salamat Flor ha sa iyong update and we'll see you again next week inshallah, and Ramadan Kareem sa inyo dyan sa Eastern Region. Ingat lagi, stay safe. Salamat. Thank you. Ayan, ang ating kapamilya sa Eastern Region at abangan natin ang kanyang mga susunod pang update, lalong-lalo na sa repatriation ng ating mga kababayan dyan sa Eastern Region, kung ano ang proseso. Sabi ng Polo dyan sa Eastern Region ay makipag-ugnayan lamang daw po kay Labor Attache Conferido. Ngayon, bumalik tayo sa Riyadh at ating kumustahin naman ang iba pang kaganapan doon mula sa ating kapamilya na si Lyndon Abalie. Lyndon, ano na ang magandang balita dyan sa Riyadh? Yan, magandang hapon and Ramadan Kareem sa ating mga kababayan, Miss Maxi. And ayun nga, sa ngayon patuloy pa rin ang paglobo ng COVID-19 dito sa buong Middle East. At sa ngayon nga ay may natanggap tayong report na nasa 72 na kaso na ang nagpositibo ng mga Pilipino. At ayon sa report ay ang 56 po dyan ng mga Pinoy na nag-positive ay mula dito sa Riyadh. At dahil dyan ay tuloy-tuloy pa rin ang pagdagsa ng mga enquiries ng mga food assistance sa Polo OWA at as nais magpa-repatriate. Kaso nga lang, ang natanggap nating report, may mga complaint regarding dun sa hotline ng Polo OWA na hindi naman po daw nasagot or walang reply silang natatanggap sa paghingi po nila ng ayuda sa food assistance. At ang pangalawang update ay noong isang araw naglabas ng abiso ang Polo OWA at ang Embahada ng Pilipinas para doon magpa-repatriate. Nagbigay sila ng isang link para sa online application kasi isa sa mga concern ng mga kababayan natin paano daw po nila mai-submit yung mga requirements. So ang Polo OWA at ang embassy ay nag-initiate, naggawa sila ng isang online portal kung saan pwede silang doon mag-submit ng kanilang mga application. So para dyan, mamaya ibabagsak natin ang link na yon dito sa ating FB Live at pwede din po nilang bisitahin yung mismong FB page ng Philippine Embassy at ang Polo OWA para mas klaro at pwede silang mag-click doon sa link na yon at ipasok yung mga required na mga dokumento gaya ng ikama at yung kanilang mga pasaporte para isa sila sa ma-validate or ma-assess ng Polo OWA kung sila po ay kwalipikado para doon sa pagpa-repatriate ng ating mga kababayan. At sabi nga ng ating Polo OWA at ng Embahada ay sinisikap nila sa ngayon na makasama ang Philippine Airlines kasi nga yung nakaraan ay Saudiya lamang po yan. At dahil po dyan sa patuloy na pagdami ng mga humihingi ng tulong, may isang grupo po dito ng mga transport driver, itong Grab Riyadh, ay gumawa po sila ng Grab Bayanihan. Ang ginawa naman po ng grupong ito, since na may mga driver at ang ibang mga miyembro dito ay mga mula sa hospitals nagtatrabaho or sa ibang mga establishment na kung saan may mga curfew passes sila, ang ginawa nila ay pick up and drop yung naging proseso. Pag halimbawa may isang gustong mag-donate ng groceries, sasabihin nila doon sa kanilang kasamahan na driver, pipick upin doon mismo sa bahay ng nag-donate at i-deliver or i-drop nila doon mismo sa bahay ng recipient ng mismong donation. So yun yung naging sistema nila at sabi nga nung ating nakausap na si Carlos Miguel, super okay naman ang naging transition ng kanilang bayanihan. Smooth naman at maswerte pa rin na sila ay may mga curfew passes. So hindi naman po check ng mga checkpoint. At huling update Miss Maxi yung sa mga uuwi. Ngayon nakakuha tayo ng update mula sa ating mga kaibigan doon sa mismong airport ng Riyadh. May confirmed na departure flights. Ang isa niyan ay mamayang gabi. Sa susunod ay sa April 27 at ang sunod naman po ay April 28. At base nga kanina nakausap ni
kasamahang Charles Tabo Silabat, na i-confirm din na mamayang gabi ay aalis ang 293 na mga kababayan natin mula dito sa Riyadh. At yan po ang huling update mula dito sa Riyadh para sa Bantay Tubig, Miss Maxi. Maraming salamat sa iyo, Lindon. At magandang balita yung ginagawa ng Grab Riyadh, ano? At Grab Bayanihan o nagbibigay ayuda sa ating mga kapwa OFW dyan sa Riyadh. At yung paalis ngayong gabi ay 293, tama ba? Lahat ba yan galing Riyadh o may galing din ng Jeddah o galing ng 223 mula sa Riyadh, tapos 75 ang Jeddah ayon sa ating kasamang si Kuya Charles. Wala pa rin nanggagaling ng Eastern kasi marami din sa Eastern region ang gustong umuwi. Kaya lang mukhang hindi sila nakakasama sa flight. Ano ang sabi dyan sa Embahada, Lindon? Na itanong ba ninyo kay Labor Attache Nasser Mustafa o di kaya kay Ambassador Adnan Alonto? Paano naman yung mga taga-Eastern? Yan po yung sinusubukan kong kunin na statement mula sa ating ambassador at kay Labor Attache Nasser Mustafa, Ms. Maxi. Kasi nga, maski ako, may mga natatanggap ako ng mga enquiries sa Facebook. Yung mga nasa Eastern region ay gusto din po nila talagang umuwi na. Kaso nga lang, ang problema nila, wala daw flight from Dammam or from Al-Kubar going to Riyadh. So yun yung ating alamin mula sa kay Labor Attache Nasser Mustafa at kay Ambassador Adnan Alonto kung ano po ang pwedeng process na gagawin ng embahada para ma-assist yung mga kababayan natin mula sa Eastern region. Ayan, so Lindon, pakibalitaan mo kami kung ano ang magiging proseso nga at kawawa naman yung ating ibang kababayan na nasa Eastern region na gustong umuwi pero hindi nakakasama dahil nga walang domestic flight from Dammam o from Al-Kubar going to Riyadh. So ayan, maraming salamat sa iyong update, Lindon, at Ramadan Karim. Mag-ingat ka sa curfew ha, huwag lalabas-labas muna. Ayan. So maraming salamat sa ating kapamilyang si Lindon Abalye. Ngayon dumako naman tayo kay Charles Tabo dyan sa Jeddah. Wala na daw si Charles Tabo. Ayan, sabi ni Direk Sherwin. Ayan, so sa ating mga kapamilya, maraming salamat po sa pagsama po sa atin dito sa special coverage po ng Bantay COVID-19, hatid po sa inyo ng TFC News. Kasama po ang ating mga correspondents sa iba-ibang panig ng Gitnang Silangan mula Riyadh, Jeddah, Asir at Eastern region sa Saudi Arabia, Dubai, United Arab Emirates, sa Doha, Qatar at sa Muscat, Oman. Sa bumubuo po ng Middle East Bureau, ito po ang inyong kapamilya, Maxi Santiago, na nagsasabi po sa inyong lahat ng isang magandang gabi. Stay safe, stay at home, at habang may buhay, may pag-asa. Life is short, live and love to the max. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Ramadan Karim. Shukran. Hanggang sa